Ala, Kong, ang painan ano kayo, Kong? Agkakapsutag, sekretarya. Agkakapsut ka, Kong, permi. Ala po, Kong. Apay na tipapos pasama ka ngayon, Kong. Nagulawag mo dahil agkakapsutag, sekretarya. Ay na po, Kong. Apay na tipapos pasama yun. Sekretarya. Agkakapsutag. Agkakapsut kayo. Ala, kay taray ka garo di ospital, Kong. Tano maagasan kayo. Tano paligsa ka, Kong. Aanan, sekretarya. Ang kasapulan, di ospital, sekretarya. Apay nga, Kong. Tano mapaimbag ka. Ghost project, di kayat ko. Ghost project nga worth 10 billion, di kayat ko. Ghost project nga worth 10 billion, sekretarya.